Tapos lang po kagawa tagal. Yan, ako. Maraming harap po pa din. Nakapakarisira dyan. Ayan po, itan kasi pati ano na ang committee tagay. Pwede mo may mag-volunteer dyan. Ang nagsayaw namumunda. Ayan po. Nakulang na puro kayo. Para po yun sa bagong pinagsampus po ng TV Dover. Nanti ako pa rin ano ba rin po na po? Wala na. Boy. Ayan si Bading Boy ko na. Iwas tuso. Pero pag dahil ito, pwede may itaos ako. Hindi nila siya agad. Ayan si Lolo. Tata Nestor Ranojo Senior. Yeah. Okay na yan. Sa primer resultado plan po yan. Kakaintindihan, saka sisintong pagkamukot sa lambang sa perminyaon, saka permitag sa sentro ng integrasyon at sa itong mahal na Diyos. Yun ang agis patuyang aking pag-irigwebanan sin tamanon itong sa itong aki siring kapagataman tayo mga magulang. Yan lang, congratulations. Shout out to Mayor. Ya, pamisa ni ko kumarti ka nga magtrabaho si Mayor Gip sinya. Then ako makikupiti sa kay Mayor ako ang pulang araw. Ngisip pa tayong buwan si Jobert sa secretary. Hanap mo itong ni Jobert. May manuhin ako mag-araw. Diyan sa Facebook kada ko na. Kulit-kulit na. Pag-alas na. Ayan. Yan yung kanyang madaan. Turog kasi nagduwa.